Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Yoongi, Jung Hoseok, Park Jimin, Kim Taehyung, Jung Jungkook, BTS! Hi guys! Welcome back to my channel. So today, alam nyo na, pag yan ang intro ko, ibig sabihin, tayo ay mag-BTS. Yes guys. So by the way guys, ito nga pala is yung Mediheal by BTS, yung collaboration nila na nirelease dito sa Watson sa atin. Ang i-unboxing natin ay yung dumating today. So, I got my Answer album and pati yung poster. Syempre, as usual, kay Rina ko siya nakuha. Kay Rina ko, sumabay ako sa pagbili niya ng group order. Medyo may kamahalan siya. Umabot din siya ng 1,400 may get plus the shipping fee and all. So, tara't buksan na natin ang album. Siyempre, lahat ngayon ng mga dumarating sa akin is ni-request ng asawa ko na dapat naka-tube na ang poster. So, wala tayong magagawa. Utos ni Mister. Na-open ko na, pero siyempre, uunahin pa rin natin ang poster. Tingnan natin kung anong poster ang nakarating sa atin. Baka mamaya, yung poster na dumating is poster ni April Boy. Kailangan natin i-check. Baka galing kay Idol tong ano. Diba, alam niyo yun, yung pag-open ko, diba? Dahil Idol to, si Idol, natatawa ko sa sinasabi ko. Dahil na Idol tong, single na nilabas ng BTS. Baka mamaya si Idol April Boy Regino yung lumabas dito na poster at bigla kong abutan ng sombrero. Ito. So, ito yung poster na nakuha natin. Gusto po, ang ganda pong mga bata. Suot ni Jin yung nakakatawang costume niya dito. Diba yung, parang nasa labas na sila eh. Tapos, ganito yung suot niya. Akala ko nga ano yun eh. Parang parusa sa kanya. Pero hindi pala. Baka trip lang ni Jin na magsuot ng ganun. Hindi natin alam pumapasok sa utak ng ating Joker. Then alam nyo naman si Jin, matrip-tripan din yan. Parang kada mo tropa eh. No? So, let's do this na. Ang bukas ko ay, syempre, naka-open na kasi sabi ko nga sa inyo, every time na umu-order ako ng album, lalo na kung kay Rina, lagi ako nakikipag-trade ng photocard and luckily, meron ulit J-Hope. So, ayan. Ayan, si Hobby. Ang galing na natin yung plastic. Makabait mo talaga, Rina, pero nalukot ang nalukot ang box, pero okay lang. So, ayan. Nakita nyo naman ang Junakis kong smile na smile. Tapos, banag. So, yan. Kasi silver lang din naman kasi yung likod, kaya medyo hindi nyo rin makikita. Tapos, syempre, meron pa siyang kasama na 7 na photocard. Ano ba to? Freebies ba to? Teka lang ha. Hanapin ko muna yung ano. Anyway, mamaya ko natitignan tong naka-plastic. So, buksan muna natin yung nasa loob. Ang ganda, no? Nakaka-unicorn. Ay, nahanap niya na naman yung pagmumukha ko. So, ayan. And then, ito yung nasa loob na yung unicorn din ng effect. Hologram siya. Tapos, syempre, nandun yung CD. Na Love Yourself. Ang ganda. Ang ganda lalo. Paborito kong unicorn. Tapos, pag in-open nyo, syempre yung photo book, later na yan. So, meron, syempre yung notes. Na ang ganda rin ng kulay ng note ngayon. Ayan o. Meron tayong notes. Tapos, meron din tayong Big Hit Emerald na Korean pa rin nakasulat. Parang application yata to. Mag-a-apply nga ako ng ano, sa kanila. Paghuhugas ng pinggan. So, next, yung answer na stickers. Yan. Sobrang cute nila na parang manghihinayang ka na gamitin. Pero syempre, hindi ko na talaga siya ginagamit. Tinatabi ko lang talaga sila. And, yung album survey card. Ayan. Tapos, dalawa yung CD pala, ano? Wala akong idea. Dalawa sila, oh. Ano meron sa isa? Bakit dalawa? Ano yung isa? Guys, side A, side B. So, dalawa siya. May letter siya yan. May A, merong B. Wait lang guys. Yan. So, dalawa pala siya. So, yun yung surprise ako. Siguro tamad ako magbasa ng mga nagpo-post. At hindi ko nakita na dalawa pala yung CD kasama.
So, syempre, i-run through pa rin natin yung mga photo nila dito sa album. Ayan, guys. Ito yung poster na nakuha ko. Okay. Gusto, napakagwapong mga bata. Ayan. Alam nyo, no, na-happy ako para sa nangyari sa kanila, sa BTS. Kasi syempre, di ba, alam nyo naman yung pinaghirapan nila yan eh. Alam, dugot, pawis, laway, lahat. Nailabas na nila para marating nila yung narating nila ngayon. Deserve naman nila lahat ng bagay nila. Pero alam nyo yun, yung, hindi ka naman selfish, pero parang dati kasi, yearly, nandito sila sa Pilipinas, pero ngayon, diba, next year pa daw sila pupunta, chismis. Sana katotoo yung sinabi ni Inang na by June ang hula. So, kasi medyo namimiss na natin sila kasi ngayong taon hindi sila pumunta, di ba? So, medyo nakakalungkot ang mga bagay-bagay. Alam niyo naman, nakakamiss din yung BTS. So, ito yung medyo nakakatakot. Medyo afraid ako dyan sa mga pictures na yan, may mga mata-mata at kamay-kamay. Yan. So, ayun yung mga pictures. Ang photo book, tapos ang ganda nito. Baka may nakakalam sa'yo, sa inyo, sa nakakabili ng lumang TV, yung mga sira-sira na, tapos parts na lang. Parang gusto kong gawin to. Lalagay ko sa lumang TV, o tapos didikit ko yung picture ni Jeho. Shit, Hazel, ang dami mong alam. Sa mga album ng BTS, ito yung medyo maganda yung cover. O siguro patay na patay lang talaga ako sa Unicorn. Tapos, photocard ni Jeho. Ang funny ni Jungkook dito. Yung buhok. Gwapo ni Gina. Siyempre, gwapo naman sila talagang lahat. Pala side yung si Suga. Yan. Tapos, gwapo ni B. Tapos si RM. And si Jimin na naka-Armin na jacket. I mean, sweater. So, yun lang. So, guys, nga pala, meron palang event this coming Saturday sa Il Terrazo, BTS Gathering Idol. Parang pa-birthday siya for RM and Jungkook. So, magpupunta ako dyan. Libre lang ang entrance dyan, guys. Wala kayong babayaran kung attendees kayo. Pero kung gusto nyong sumali sa mga contest like yung cosplay, yung cover dance, is pwede kayong sumali. Na may fee na 100 pesos yata per person. So, pupunta ako doon and mamimigay ako ng fan. 12 pieces lang tong fan ko eh. Yung fan na to, tsaka face mask na black. So, ganito guys. Kung gusto niyo makakuha nito, first 12 lang na makakita sa akin, ang mabibigyan ko ng ganito. Siyempre, first 12 na subscriber ko lang. So, ibig sabihin, pag lumapit kayo sa akin, make sure na maipapakita niyo sa akin yung YouTube account niyo na nakasubscribe kayo sa channel ko. So, guys, maliit na bagay lang to, pero yung pagsusubscribe niyo naman is malaking bagay yun para sa akin. So, kaya dun sa mga subscriber ko, nahanapin nyo. Kung madali nyo ako makita kasi yung kulay ng buhok ko, huwag kayong mahiyang lumapit sa akin. Paglapit nyo, sabihin nyo lang, Ma, meron ka pa bang fan at saka face mask? Kasi nakasubscribe ako sa'yo. Pakita nyo lang sa akin yung YouTube account nyo, labas nyo yung cellphone nyo, halimbawa, ganito na enactment pa tayo. Ma, subscriber mo ko, ito yung YouTube account ko, nakasubscribe ako sa'yo. So yun, tapos bibigyan na kita ng isang fan and syempre isang mask. Okay ba tayo dyan? So next time, na marinig yung intro ko is Kim Namjoon, Kim Seok, Jinmin, Yoongi, Jongho, So Park, Jimin, Kim Taeyang, Jungkook, BTS. Ang vlog na natin is yung BTS collection ko and K-pop collection ko kasi magkakasama yun dun sa taas, yung BTS kong area, and meron din dun konting mga albums ng ibang artist and mga stuff toy ng Big Bang. So, fan din naman kasi ako ng mga ibang artist, pero sobrang solid lang talaga ako sa BTS. So, yun. So, yun lang guys. Kung gusto nyo ba ng mga ganito klaseng vlog, please comment down below. Or kung ano yung gusto nyo gawin natin. Kung halimbawa meron kayong gustong idol makeup tutorial, yung mga ganyan-ganyan, please comment down below kung ano yung trip nyo. And kung nagustuhan nyo itong video na to, please give it a thumbs up. And please subscribe down below. Plus, you click the bell para maging notified kayo sa lahat ng vlogs ko. So, yun lang guys. Bye!